tabi-tabi. Jordan. Tamang sa Okay, tayo po ay susundo. Medyo maganda ng buong paligid kaya ako ay balik vlogging ngayon dito sa aming tabi-tabi dahil bago na siyang glass cutter. Cutted na. Okay. Yan o, buong paligid namin o, natabas na o. Susunod natin si Kyle. Makikita niyo konti, hindi ko na siya masyadong napisan. Tikot-tikot lang tayo hanggang cake. And then, yan. Sunset na. Maganda dito pag yan nga. Nakapagtabas na. And then blower naman ang kasunod na. Para naman malinis. Papansin yung paligid namin tahimik. Medyo malinis-linis na kahit pa paano. Kasi pag masyadong malago, after 3 months kasi, especially pag tag-ulan, mas mabilis sila lumaki yung mga damo. Eh ngayon, tag-ulan ulit. So ano lang, January 2025. So probably before March puno na naman yan. Malalaki na naman yung mga damo. Kaya nagkakaroon po ako ng time na ako po ay mag-vlog sa bahay vlog ng dito sa amin. Bagong tabas kasi talagang masukal. Ito po yung sa kanan natin yung aming tawag ito, clubhouse. Hindi pa tayo nakakapasyal ulit dyan. Summer maganda pumunta dyan. Then sa kanan natin ngayon, hindi pa sila masyado natatabas. So. Pero na ano na siya, nadaan na siya na tractor, kaya medyo manipis na. Pero dito sa main road kasi, madalas ito po talaga ay inuuna. Sunset is on the way. Nasa gate niya yata si Kyle. So tuloy-tuloy lang tayo. Medyo dumadami ng bahay dito and mapapansin nyo, meron na siyang mga bakod. Kasi nung paso namin dati dito, wala pang mga bakod halos dito. As in, clear na talagang para siya puro bundok. Ngayon, subdivision na talaga siya. Tayo. Tuloy-tuloy lang. Okay. Sige tayo titigil. May mga ubak. May ubak na sa harapan ng arena. Sa labas. See you guys later na. Bye-bye! Was that school?
Natalisod ka doon sa ano? Jeep? Hindi pa pala nagagawas dito. Nagamas na sa amin natin eh. Grass cutting. Ito hindi rin masyado. Sa atin eh. At least hindi rin sa atin. Kamay na! Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Save tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the I thought love